Pumasok sa mata ko. Hotdog, kaya mo ba to? Jumbo hotdog, kaya mo ba to? Ka na lang ang mahihiya. Hotdog, kaya mo ba to? Para magpatalo. Hotdog, kaya mo ba to? Ka na lang ang mahihiya. Jumbo hotdog, kaya mo ba to? Remix. L3, Migalab shout out. L3 Lalab, how are you? Migalab shout out to you. You are my first viewers. L3, Migalab shout out. Buhat do, kaya mo ba to? Kaya mo ba to? Para magpatalo, jumbo hotdog. L3 Lalab, how are you? Kaya mo ba to? Kaya mo ba to? Kaya mo ba to? Para magpatalo, jumbo hotdog. Mo ba to? Ka na lang kang mahihiya. Collins, Migalab shout out. Collins Equo, Migalab shout out. Hotdog, kaya mo ba to? I give you jacket now. Colin, come. Para magpatalo, jumbo hotdog. Kaya mo ba to? Collins, I give you now moderator. Collins. Ayan everybody, ang palatandaan, Migalab shout out. Thanks host.
Palatandaan Lalamig Love shout out. Ang Hello Idol, good morning. Ayan. Good morning Lalabs, palatandaan. Hindi naman natin mag-10 yung tao. Ayan, 4 million and dollars, Miglab shoutout. Ang palatandaan, Miglab shoutout. Collins Eco, Miglab shoutout. Asa naman ang mga tao sa likod ni mo, ma'am? Wala na. Pinalitan ko na ang palatandaan. Ano yan? Background lang yan, Lalabs. Pinaano ko na, pinatalsik. Sinisanti ko na kasi walang ginagawa kundi mag-PUBG. Collins, thanks. Collins Equo, ayan, nagbaba ng bahay. Ganda ng music ko, no? Palatandaan. Ang music ko bago lang yan, pinagawa ko yan sa aking DJ. Wala siyang copyright, Lalabs. Nagbayad lang ako. Yan, 4 million daw sa Migalab shoutout. 4 million. Yan, ka-open ko lang. L3 are still here? L3? L3, you are next, okay? L3. Keep connecting, guys. Collins Equo, done. From ang palatandaan. Ang palatandaan, dan sa'yo si Ekula Labs. Collins, ayan, nagbaba ng kanyang bahay si Collins, mga Lalabs. Lamlabin natin si Collins. Ayan yung nakapinang palatandaan. Yan, 5 million in the house. Migalab shout out. For million in the house, Migalab shout out.
6 million in the house. Miguel Love, shout out 6 million. Thank you so much. Michibo, Miguel Love, shout out, thumbs up. Thank you so much, Michibo. Miguel Love, shout out, Michibo Lalams. How are you? Thank you so much, everyone. L3 Lalab. Yan si L3 po nagbaba ng bahay. L3. Secret Food Diary, Miguel Love, shout out. Secret Food Diary, thank you so much, Lalabs. Miguel Love, shout out. Ang palatandaan dan from L3. Lalabs palatandaan, pasuklan na lang si L3 Lalab. Secret Food Diary, pwede po ba magpalablab ng ilis mamaya 8 AM Philippine time? Hindi Lalabs, magbaan ba ka ng bahay dyan? Tamsakan nila yan. 8. Ngayon is already 5:48 Philippine time now. Ayan. Within 3 hours. Ayan mga lalabs, yung Secret Food Diary nagbaba ng kanyang bahay. Lamlabin natin mga lalas. Meron siyang LS ng 8:38. Ano ba yun? Sabi mo? 8 AM Philippine time. Tamsakan natin yan. Si Q Lalab, Miguel Love, shout out. Tamsak dan host. Si Q Lalab, Miguel Love, shout out. Si Q. Kumusta ka na si Q Lalab? Naka-duty ka ba? Tamsakan natin yung secret. Salamat host. Ng ano man po. Ang siyang ginugulo ng alam. Ayan, secret food. Inahan ko na, tinamsakan ko na siya. Natimantayang dikit.
Collins, ayan nagbaba ng kanyang bahay si Collins, mga lalabs. Siyang ginugulo. L3 Dan from CQ. L3 pasoklan na lang si CQ. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. L3 kindly connect to CQ PH Lalabs. L3. Anong araw ba ngayon? Collins Equodan from CQPH Collins. Kindly return to CQPH Collins. Collins Lalabs. Ayan, Pink Vlog, binababa ni Nightboot. Alisada Migalab shout out, Alisada channel. Migalab shout out, thank you so much. Alisada, ayan nababa ng kanyang bahay. Alisada. Ayan, Bicolan ng Uragon nagbaba ng kanyang bahay. Binababa ni Bicolan ng Uragon yung aking video. Mawalay pa. Ng date ba? Sunday pala ngayon.
Siya'y bitin pa rin ng margarin para aking lasapin, aking lasapin. Lily Migalab, shout out Lily. Thank you so much Lily. Lagyan ng margarin para aking lasapin, aking lasapin. Lily Lalas, thank you. Aking lasapin. Makita niya chorizo ko ay nako, kinabay niya, nagpost, lagay ng sauce, tapos sabay bomba, kahit balik-balik na rin, 6 million daw, Migalab, shout out. Bumiti siya sa akin, and boy, this is what she said. Siya'y bitin pa rin ng margarin para aking lasapin, aking lasapin. Siya'y bitin pa rin. Lagyan ng margarin para aking lasapin, aking lasapin. MJ Lalab Migalab, shout out Tam Shrek host. Ayan. MJ Lalab Migalab, shout out. Salamat sa iyong patam Shrek. Ng margarin para aking lasapin, aking lasapin. Siya'y bitin pa rin. Salamat sa patam Shrek mula Labs. Arcons, Migalab, shout out Arcons. Arcons Vlog, Migalab, shout out Lalabs. Harang, salamat po sa paharang. Thank you. MJ Mix TV, ayan, nagbaba ng bahay. Nandito ka pa ba pala tandaan? Wala na ba? Good morning po, host. Ayan, Arcons Lalabs. Good morning, Migalab, shout out. Arcons, thank you so much. My name is Boom Boom, Boom Boom Boom. 5 million in the house, Migalab, shout out. 5 million, thank you so much.
Nicole Cooking Vlog, mega love shoutout to Success Host. Ayan. Mega love shoutout Nicole Lalabs. Nicole Cooking Vlogs. Salamat sa patusok, Lalabs. Kumusta na? Matagal na akong di nakadalaw sa'yo. Nasa Pinas ako ngayon. Nasa Pinas ka pala, Nicole. Buti ka pa nandyan na. Kumalapit na, Lalabs. Uwi na rin ako. Di ka na babalik ng abroad. Alisada, nagbaba ng bahay. Ako, Nicole, pauwi na rin ako ng Pinas, Lalabs. Nag-iipon na lang ako ng pamasahe. Yung sisweldoin ko dito sa aking YT. Iniipon ko lang, Lalabs. Nagkasakit yung nanay mo. Okay na yung nanay mo ngayon. Pero okay na yung nanay mo. Babalik pa, Lalabs, kasi nasa Kuwait lang. Nasa Kuwait ang family ko. Nasa Kuwait ba? Uwi na rin ako. Diyan na lang ako sa Pinas. Okay na, buti naman. Thanks God. Ipon lang ko ng pamasahe. Uwi na rin naman ako. For good ka na ba? For good na ako, Nicole. Gusto ko na sa Pinas kasi mag-aasawa na ako. Kasi pag dito lang sa abroad, baka tumanda ako dito nang wala man lang. Maghanap na ako ng mapapangasawa sa Pilipinas. Dito marami naman sa abroad, kaso lang ayaw ko. Wala ditong totoo. Puro lang dito fun. Ayaw ko ng Arabo. Marami dito, ayaw ko. Wala pa akong asawa. Mukha ba akong may asawa na? Kaya mag-for-good na ako, mga Lalas. Uwi na ako ng Pinas. Matagal na ako dito sa UAE, 9 years. Puro na lang trabaho ginagawa ko. Wala na akong time sa life. Puro na lang pamilya. Ngayon naisip ko naman yung sarili ko. Hindi habang buhay mag-isa ka. Paano naman tumatanda na tayo? Kailangan ko na ng asawa. Hindi na ako nag-work. Naghintay na lang ako. Yung yung cancellation, hinihintay ko. Keep coming, guys, from Collins Equo. Wala pa akong anak, mga Lalabs. Kaya kailangan na natin. Kaya uwi na ako ng Pinas. Puging Chill. TBI, mega love shout at Puging Chill. Ayan, Puging Chill, meron ka na pong jacket. Oo, mahirap host pag wala ang anak, mag-asawa ka na. Mag-aasawa na, Lalabs. Kaya nga uwi na ako ng Pinas. Ayan. Alisada, nagbaba ng bahay. Alisada. Purgod na ako, magpupurgod. Hirap na, puro na lang trabaho. Minsan naiisip mo rin yung sarili mo. Puro na lang ganito. Yan, Alisada, nagbaba ng kanyang bahay, Lalabs. Alisada. Si Q, nandito ka pa ba si Q? L3 is still here? Si Q.
Puging Chill, mega love shoutout lalabs Arnaldo. Mega love shoutout. Puging Chill, si ano pala, Gianna Channel, tamsakan natin. Tamsak dikit ko to lalabs. Nandiyan pa ba si Collins? Collins, you still here, sa? Ang palatandaan, nandito ka pa ba? Puging Chill TV dan pasukli. Just now you come, ano? Arnaldo, din you say Dan? Obet Abroad Adventure, may glove shout out, Obet. 10 po, meron kang 10. Obet, sige, dikit mo yun sa akin yung 10 Obet, may 10 ako lalabs. Itamsak mo sa aking LS. Puging Chill TV dan sa'yo, idol. 10 po, Obet. Yung 10 mo, Obet, idikit mo na sa akin. Main mo ba to? Alam, bakit parang dikit na tayo? Nagano na ba tayo? Siguro nagbarter na tayo dati. Hiling puhos. Tingnan ko muna. Sure ka bang di pa tayo X? Tingnan mo muna, Obit, kung X na tayo. Ayan, ako yan. Si Bicolan ng Uragon, hindi pa tayo host nagbartir. Hindi pa ba tayo nagbartir? Ayan, si Bicolan ng Uragon, check mo. Yung main lang yata ang... Sige, tingnan ko nga. May harang kasi. Pamela to. Kasi nakadikit din ko yung isa. Dan na tayo, host. Hihi, sabi ko sa'yo eh. Parang magkadikit na tayo. Baka nagbarter na tayo. MJ Mix TV dan Pulpak Sukli dan. Oo nga, Obet. Parang nagbarter na tayo, hindi ko alam kung saan. Ayan si MJ, si Puging Chill baka meron. MJ Mix TV dan Pulpak Sukli dan. From Puging Chill. Arcons Lalabs. Puging Chill TV dan po, pabalik dikit ay po from Obet. Sukli lang po ako sa nag-iwan ng bakas from Puging Chill. Arnaldo Durap dan dikit po, pabalik dikit kuya. Ayan. Arnaldo, kindly return to Obet. Already connected to your channel, Arnaldo. Tararan. Arcons Lalab, meron ka bang premiere? Tiririn. Yan si Puging Chill, tamsakan kita lalabs. Baldavid, Whitey Punyo. Ako yan si Baldavid, lalabs. Dinikit ko lang sa'yo. Kilangket, di mo nabalikan yan. Ako yan si Baldavid. Puging Chill, ako yan.
Free lang yan, free. Arnaldo Durap dan sa'yo idol from MJ Mix Vlogs. MJ Mix TV dan Pasukle. Arnaldo, why you didn't check the name? See, MJ Mix already connected to you. Even Obet. Don't mention again and again, Arnaldo. Check who is mentioning to you there. Then no need to mention again and again, Arnaldo. It's Kim TV Happy Star. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Miguel Love shout out. Nicole Cooking Vlog dan dikit po pabalik. Nicole Lalas, pabalikan na lang si Obet. Dan na sa'yo. Ayan. Jorens Channel pasali here. Ayan. Miguel Love shout out Jorens. Ayan si Jorens nagbaba ng bahay. Lablabin natin nakapin mga lalab. Si Collins. Collins here. L3 nandito ka pa ba, L3? L3 is still here. Better Arnaldo. Return who is mentioning to you there. Obit noted OTW from MJ Mix TV. MJ Mix TV dan pasok. Bikulan ng Uragon White tipo nyo. Patamsak na lang ako lalabs. Collins Ikbo dan kuya pabalik po from Obet. Ayan, Bikulan ng Uragon. Secret food, nandito ka pa ba, secret food? Mike Vlogs, host, Miguel Love shout out. Mike, si Arnaldo babarilin ko na to eh. You know Arnaldo, Bikulan ng Uragon and me, it's only one person. Jorens Channel. Ayan. Obet, ayan, dan from Collins Ikwo, Obet. Jorens Channel dan dikit po pabalik po from Obet. Mike Miguel Love shout out sa'yo, Mike. Mike Vlogs 0207 lalas. Mike Vlogs 0207 kuya dan dikit pabalik din po from Obet. Yan na ba yung bahay mo, Obet? Elensky Vlog Whitey po. No? Whitey po nyo. Whitey po nyo. Lalabs ako si Eilensky Lalabs. Hobbit Abroad Adventure, Arnaldo Durap. Dunan. Bahay ko po from Obit Abroad Adventures. Ayan si Obit. Alam ko, Obit, ikaw yung nagdikit sa akin ng ikaw yung nagdikit sa akin ng pinapanood mo pa, di ba? Naalala ko na, Obit. Ikaw pala yung matagal magdikit. Yung pinapanood mo pa yung buong video. Sir Arnaldo Thumbs Love dan old friend from Jorens. Opo, ako po. Naalala ko na. Chits TV, Miguel Love shout out. Dati yun ate, bago pa ako noon. Kylie, good morning everybody. Miguel Love shout out. Ayan, Miguel Love shout out everyone. Hi host Kylie. Miguel Love shout out. Sino yung may premiere? Si Puging Chill. Bababahay Pugi Chill. Para matamsakan. Si Michibu na, wala na dito si Michibu. Wag mo nang pansinin si Arnaldo Puging Chill at hindi naman nagbabalik yan. May premiere ka, di ba? Kaya doon tayo sa may premiere. Ayan, may premiere fill up al mga lalabs, yung premiere niya, tamsakan natin. How are you doing today, my friend? Happy Sunday or happy Saturday?
No, it's Sunday. Now is Sunday. Monday here. It's already Monday. Now it's May 1. Why you are late? Kylie, what happened to you? Tingnan ko nga yung calendar. No, it's Sunday. No, it's Sunday. I'm sorry. Okay, happy Sunday, my dad. Sure Nas, Mingalab shout out. Sure Nas Lalab. Sure Nas Tube, Mingalab shout out. Hi. Si QPH, pabalik na lang si Obit Lalabs. Nothing wrong with me, what do you mean? No, I'm sorry because I think today is Monday. When I check the calendar, it's still Sunday. Keep connecting guys from Collins Equo. Obit Adventure Dan. Obit, pabalikan si Jorens Lalabs. Dan na sayo. Sure Nas Tube Dan po, pabalik po ate Dan na ako sayo. Sure Nas Lalab, kindly return to Obit Abroad. Already connected to you. Thank you. Obit Abroad Adventure Dan sa'yo idol. Thanks from MJ Mix TV. Mga nalatamsakan po natin nakapin my premiere. Dan dikit ako sa'yo Obit, bago lang from Mike Vlog. Obit, ayan pasuklian si Mike Lalabs. Dan na sa'yo. Tamsakan natin lalagyan yung nakapin sa kanyang premiere. Ayan. Ang nakapin po may premiere. What do you want me to connect to just let you know I'm already done with him? Puging chill dan na sa'yo si Kylie, pasuklian na lang. Lili pasukli from Obit. Obit whitey po nyo. Yan Obit, magbaba ka daw ng bahay mo Obit. Thumbs love dan nakapin, old friend from Jorin Channel. Yan, salamat na love sa pa-thumbs love. MJ nagbaba ng bahay, MJ Mix TV. Yes, Kylie. Pabilin daw sa mga shout out. Kylie dan to you from Collins Equo. Kylie, please return to Collins Equo, already connected to your channel. Kylie. Nan na kayo sa nakapin mga lalabs. Si Q, nandito ka pa ba si Q? Si Q or Alisada? Lily is still here? Arcons? Or Nicole? MJ, nandito ka pa MJ? Sarap lagi ng piling, siya ay nasa tabi. Happy like Makati, mapa-araw o gabi. Thumbs love na sa nakapin, old friend. Walang pake ang aking kanyang sasakyan. Hatiin kami mula Linggo hanggang Lunes. Ang bigla siyang magpaalam, pupunta daw sa US. 2 linggo sa LA, 2 linggo sa Manhattan. Sampuan walang kwentuhan, sampuan walang suntutan. Balik sa Manila, ako ay nananabik. Mabaliw-baliw ako. Boss, where do you come from? I'm Filipina, but I'm stay here UAE, lalabs. I'm from Philippines. Chukchak host, Charlie Chub lalab, Miguelab shout out. Charlie Chub.
Mix TV thumbs love dan old friend. Mix TV, nandito ka pa ba? MJ Mix. Okay, host, thanks. And how about you, Collins? Where you from? Coming LS. Present host. Sige, mamaya ipin kita. Hindi ka kasi sumasagot kanina. Ayan, tamsakan na natin yung nakapin. Ikaw sunod kay Charlie Tube. Ayan, tamsakan natin yung nakapin. Ikaw sunod ko MG, wait lang. Tamsakan natin yung nakapin, mga lalabs. Nigeria but live in Dublin. You are from Nigeria. Okay, it's good. Puging Chill TV dan upcoming Elis Pasisid from Charlie Tube. Thank you so lang naman po. Dan no sa nakapin from MJ Mix TV. Ayan po Charlie Tube, dan nasayo si MJ. Pabalikan na lang po. Yan, ikalimang ko nga to Charlie Tube. Kasi hindi ako naka-receive ng notification from you. Natin man tayong dikit. Arnal Durap OTW from Charlie. Wag mo nang pansinin yan, Charlie Labs, kasi hindi naman niya nagdidikit. Iwan ko, puro lang mention yan. Ayoko siyang tanggalan ng jacket kasi kawawa naman. Hinahayaan ko na lang yan. Sige lang siya mention. Charlie Tube dan Pulpak from Puging Chill. Tamsakan po natin ang nakapin, mga lalabs. Ayan, Joms Coffee TV, Migalab shout out. Tamsak dan host. Joms Coffee TV, Migalab shout out. Collins Iko, ayan nagbaba ng kanyang bahay si Collins. Joms Coffee TV, ayan nagbaba rin ng kanyang bahay. Si Jomar pala to, ang dami niyang alagaan. Si Jomar. Are you okay? Okay. You can clap with me because I'm okay. Are you okay? Okay. Joms Coffee TV dan po, pabalik na lang from Obit. Ayan, Puging Chill TV, nagbaba ng bahay. Mga nalagtamsakan po natin yung nakapin sa kanyang premiere. Arnaldo Durap dan Tuyo from Charlie Tube. Obet Whitey po nyo from Puging Chill. Obet yung mo raw lalags. Link. Joms Coffee TV. Ayan, nagbaba ng bahay si Joms. Lablabin natin, mga lalags. 8 million in the house. Migalab shout out. Joms, just now this... Naku, nang gigil ako nito kay Arnaldo. Jing Jania official, Migalab shout out. Jing Jania, hi. Migalab shout out, lalabs. Pin. You connect on the pin? Okay. Charlie Tube, dan daw si Jan Jania, pasukulaan na lang, lalabs. Puging Chill, nagbaba ng bahay. Puging Chill TV. Ayan, dan sayo si Obet, nagbaba ng bahay. Puging Chill TV, nagbaba rin ng bahay. Jinjania, official, hi. Tamsakan po natin ang nakapin, mga lalabs. It's HS Kim TV, Happy Star, Migalab shout out. Ayan, Janjani official plus kindly connect to Obet. Already connected to you, thank you.
Ubit dan pulpak from Puging Chill TV. Ayan, Joms Coffee TV dan pasuyo sa nakapin from Charlie Chub. Ayan, Joms Coffee, pasuklan na lang si Charlie Chub Lalabs. Dan na sa'yo. Play my video sister from Jinjani Official. Yes, I will play your video na later, okay? I will come to your house. Sure Nas Tube, ayan, nagbaba ng bahay. Sure Nas Tube. Jinjania, I'm here in your house. Jinjania. Jinjania, I'm now watching. Ayan, Gianna Channel Dan. Jinjania Dan from Joms Coffee. Ayan, Joms Coffee nagbaba ng bahay. Jinjania Official, dikit na po Dan pabalik. Jinjania, please return to Obit, already connected to your event Joms Coffee. Ayan, Kulens nagbaba ng bahay. Kulens. I am watching Jinjinia. Hobbit Abroad Adventure dan pasuyo sa nakapin. Dan na kayo sa nakapin mga lalabs. Ayan, it is Kim TV Happy Star nagbaba ng bahay. DJ Sniper. Are you okay? Okay. You can. Joms Coffee Sukli Pulpak from Puging Chill. Ayan, Collins nagbaba ng bahay. Collins. Nanda kayo sa nakapin mga lalabs. Obet. MJ, nandyan ka pa ba Obet? Ay, MJ. Are you okay? Puging Chill nagbaba ng bahay. Puging Chill. 8 million in down sa mga shout out. 8 million. Puging Chill TV, ayan nagbaba ng bahay. Puging Chill. Are you okay? Okay. You can plap. Hustamsak na sa'yo from Mike Vlogs. Sige lalab, salamat sa patamsak mo. Salamat. MJ, nandito ka pa ba MJ? Nagtamsak ka na sa nakapin, Mike. MJ, nandito ka pa ba MJ? Wala na si MJ. Hobbit Abroad Adventure Dan from Joms Coffee TV. Ayan, it is Kim TV nagbaba ng bahay. Joms Coffee nagbaba rin ng kanyang bahay. Are you okay? Okay. You can plap with me in the classroom. Okay? Puging Chill TV, ayan nagbaba rin ng bahay. MJ, nandito ka pa ba MJ? Kung nandito ka MJ, magbaba ka ng bahay mo. MJ, okay. Obet, nandito ka pa ba Obet? Joms Coffee TV, ayan nagbaba ng bahay. Joms. Hustamsak dan sa nakapin. Sige lalab, salamat. Play my video. I already play your video. Sure Jinjinia.
Shurnas Tube. Ayan, ang baba ng bahay. Shurnas Tube. Kim TV ay nagbaba ng bahay. Lokal lang pala. Ubit, nandito ka pa, Ubit, baba bahay, Ubit. Ilaw. Mike Vlogs, ayan, nagbaba ng kanyang bahay si Mike. Ayan si Mike nagbaba ng bahay. Huwag yun ang pansinin si Arnaldo mga lalas. Paulit-ulit. Hayaan nyo si Jan mag-shoutout. Hindi naman siya nagdidikit. Ayoko siyang tanggalan kasi kawawa naman. Ayan, Joom's Coffee TV nagbaba ng bahay. Josh Lopez Dala, big love shoutout. Kumusta ka na, Josh? Good morning po, tamsak po. Ayan, salamat na love sa patamsak. Good morning, Josh. Ayan, yung Skim TV, Happy Star, nagbaba ng bahay. Nablabin natin mga lalabs. HS Kim, ayan, nagbaba ng bahay. Nablabin natin nakapin mga lalabs. Akalmot. Channel Dan from Jones Coffee Lalab, salamat. Salamat, Jones. Siyan 16 TV dan dikit pabalik po ng dikit from Obet. Siyan dan na daw sa'yo si Obet. Ayan. Pabalikan na lang siyan lalabs. Siyan TV 16, mega love shout out. Thank you so much, Siyan lalabs. Hobbit Abroad Adventure dan pasuyo upcoming LS pasisid na rin si Charlie Tube. Dan keep the change. Keep the change. Puging chill, ayan, nagbaba ng bahay. 10 million in the house, mega love shout out. 10 million, thank you so much. Huwag yun ang pansinin si Arnaldo mga lalabs, nandyan lang yan siya. Tingnan nyo kung may bakas siya, kung wala naman, hayaan nyo siya. Yan, nablabing natin nakapin mga lalabs, si Obet.
Yan, 6 million in the house. Mega love shoutout, 6 million. Coming live from Dantia Valdez. Lalamig love shoutout. Tamsakan natin si Dantia mga lalab sa kanyang upcoming LS. Anthony lalamig love shoutout. Thumbs up po. Salamat sa pa-thumbs up, Anthony. Anthony Benitez may love shoutout. Joms Coffee TV. Are you sure you connect to Joms Coffee? Arnaldo? Ayan, 7 million in the house. May love shoutout. Tamsakan natin yan, Dantia Valdez. Ayan, Collins nagbaba ng bahay. Joms Coffee nagbaba ng bahay. Poging Chill TV nagbaba rin ng bahay. Collins nagbaba rin ng kanyang bahay. Arnold Dan. Harold ako ito vlog. Mega love shout out, Harold. Yo. Collins nagbaba ng bike, Collins. Charlie Chub, ayan, lablabin natin si Charlie Chub. Charlie Chub TV, Collins, ayan, nagbaba ng bahay. Harold, mega love shout out. Coffee, ikaw susunod. Nasaan na ba si Coffee? Coffee. Joms Coffee. Mega love shout out to all from Harold Ako Vlog. Mega love shout out, lalams. Josh Lopez Dan. Just don't know this one. Leave it. Is Arnaldo. Sige lang mention, oy. Poging Chill TV. Ayan, nagbaba ng bahay. Poging Chill. Poging Chill nagbaba ng bahay. Obet, 10 million daw sa Miguel shout out. Josh Lopez. Welcome. Ayan. Naano na ako nabulol. 10 million daw sa Miguel shout out. Salamat. Coffee, nandito ka pa ba? Joms Coffee. Mike, nandito ka pa ba? Mike. Joms Coffee, mga lalas, ay nalabi natin nakapin. Jomar.
Arnaldo, stop mentioning my name. Bicolana ng Oragon and host is only one person. Gigil na ako sa'yo, Arnaldo. Ayan si Joms nakapin mga lalas. Lalabin natin nakapin. Hindi naman po yata nagdidikit yan si Arnaldo. Hayaan mo lang siya dyan. Ganyan talaga yan siya. Hayaan mo na lang siya lalas, huwag mo nang pansinin. Ayoko naman siyang tanggalan ng jacket kasi kawawa naman. Panoy Vlogs TV, Miguel Love shoutout host. Ayan. Tamsak, salamat sa iyong patamsak Panoy. Salamat sa iyong patamsak lalabs. Salamat sa pagpinuso lang anuman. Ayan. Kim TV Happy Star, ayan, nablabin natin nakapin. And Korean my friend is Kim TV, nagbaba ng bahay. Puging chill, nagbaba ng bahay, puging chill. Panoy Vlog TV, ayan, nagbaba ng bahay. Lablabin natin mga lalas, maglablaban po tayo. Joms Coffee TV, ayan. Joms Coffee TV, ayan. Ayan, 9 million in the house. Miguel Love shout at 9 million. Shout out. Lablabin natin nakapin. Ayan, Puging Chill TV, nagbaba ng kanyang bahay. Si Puging Chill, lablabin natin mga lalab si Puging Chill. Collins Dan from Arnaldo. Stop mentioning Arnaldo. Arnaldo Dan with Bakas from Panoy Vlogs. Paru-Paru G. Panoy Vlog TV Dan, dikit po, pabalik na lang si Obet. Panoy Lalabs. Dan na si Obet sa'yo lalabs, pasuklian na lang. And 8 million in dance, Miguel Love shout out. Fly high butterfly. Sug na ako ng upuan. High butterfly. Ayan, pulpak dan po kay Colin Sikwo. Okay, Colin Sikwo, kindly return to Jus Lopez. Already connected to you. Thank you so much. Colin's Lalabs.
Fanoy Vlogs, ayan nagbaba ng bye, Fanoy. Jos Lopez Dan, kuya, pabalik, dikit naman po. Jos Lalas, pasuklian si Obet, ayan, dikit na sa'yo. HS Kim TV, nagbaba ng bahay. HS Kim TV, lablabin natin. Mami G Dan from Joms Coffee. Salamat po, Joms. Harang, salamat sa paharang mula, Lance. Thank you sa paharang. Huwag yun ang pansinin si Arnaldo pag naaasar ako dito. Mawawalan to ng jacket. $6 million in the house. Miguel Love, shout out 6 million. Thank you so much. Arnaldo, paano ba i-translate yung ano? Search ko nga. Panoy Dan Pulpak, pasuklin na lang si Puging Chill. Dan na sa'yo, lalabs. Panoy Vlog, pasuklian si Puging Chill. Dan na sa'yo, thank you. Ayan si Puging Chill, nagbaba ng bahay. 7 million in the house. Miguel Love, shout out. 7 million, thank you. Laniski Vlog Dan, salamat Joms Lalabs. Sus ko nga yung Brazil na salita. Salamat Lalabs sa pagdikit. Spanish ba? Spanish siguro. Ten po from Obet, wala na nyo nakakapasok. Gianna Dan from Panoy. Pulpak Dan kay Sir Joms Coffee. Pasukli na lang, Sir Joms. Pasuklian na lang po si Josh. Nandan na po sa'yo.
JM Vlog, Sir JM, big love shout out. O share, Dan Community, love shout out to all. Ayan. Nablabin nyo yan si JM Vlog mga lalabs. Maraming dyan tao. Kay Sir JM. Sir JM, big love shout out. Yan, nablabin nyo yan mga lalabs. 113 Dan, subscribe me too. Ping Dan from Panoy Vlog. Salamat po Panoy lalabs. Sir Jamie Galab Show, salamat sa pa-share. Thank you. Ayan, may 10-10 si Obet. Baka meron kayo dyan mga lalabs alagad. Ayan, magkipagbartira na kayo kay Obet. Ayan, Obit, lablabin mo yan si JM Vlog. Beng, tamsak. Beng, migalab shout at lalas padikit please from Beng. Lablabin natin si Beng mga lalams. Si Alma FWHK pala to. Diamond Hill. Ayan, nasa bahay mo ako. Sino may 10-10 dyan? Kay Obet, ayan, pwede kayong magbartir. Puging chill, nagbaba ng bahay. Puging chill. Champion Nash, mega love shout out. Champion Nash. Salamat na loves Champion Nash. Mega love shout out sa iyo, lalabs. Ayan, baka meron kayong 10 dyan. Si Obit merong 10. Pwede kayong magbarter mga lalabs. Ah, nalaglag. Champion Nash, mega love shout out. Yan, 10 million in the house. Mega love shout out. 10 million. 10 million, thank you so much. Pigilan, di ko siya mapigilan. Mike, nandito ka pa, Mike? Mike, nandito ka pa, Mike? Ayan, Junior Secret, nagbabinababa ni Nightbot mga lalams. Padikit please. Ayan, from Beng. Dikitan nyo si Beng mga lalams. Talabin nyo si Beng. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Alma OFW 08HK Dan from Joms Coffee TV. Sian Lalabs, thank you so much. Sian Lalabs, thank you. Nakasandal si Os, masakit yung aking likod. Alma, pasuklian Lalabs si Joms Coffee nakapin. Dan na sa'yo Lalabs. Sian Lalabs, yung love shoutout sa'yo. Thank you so much. Hindi ko siya mapigilan. Paano ikaw sunod? Paano huwag kang malis? Harang, Lalab, salamat sa iyong paharang. Salamat. Bing Dan Pulpak, pasokli na lang from Puging Chill TV. Siya mapigilan, di ko siya mapigilan. $8 million, Miguel Love shout out. 8 million, thank you so much. 8 million. Champion Nash Dan from Joms Coffee.
mapigilan, di ko siya mapigilan. Di ko siya mapigilan. Champion Nash, pasuklian na lang si Joms Coffee TV mga lalams. Ayan, nakapin. 10 million din daw si Miguel Love. Shout out, 10 million. Yan sa aking mga silent viewers dyan, Miguel Love, shout out. Poging Chill TV, ayan, nagbawa ng bahay si Poging Chill mga lalams. Butterfly. Basta Southern Later Mix DJs makasayaw jud ka. Mr. Mastelar Dan from Jones Coffee TV. Ayan, thank you so much Sir John sa pagdikit sa member ko po. Thank you so much. Arnaldo, huwag mo nang pansinin si Arnaldo. Naasar na ako kay Arnaldo eh. Joy Lalabing, love shout out tayo idol. Obet 10 dito. Dito idikit sa binaba kong bahay. Yung bahay mo 687. Ayan Obet. May 10 si Panoy Vlogs. Obet Lalabs. Nandyan ka pa ba Obet? Ayan si Panoy. May 10 daw. Joy Padikit po please from Ayan si Joy Padikit. Poging Chill. Obet, ayan si Panoy. Meron daw 10. Dito mo idikit Obet. Ayan from Panoy Vlogs. Madam Love Channel, Miguel Love, shoutout po Madam. Tamsak, ayan. Salamat po sa patamsak mo dyan Madam Moy. Panoy Vlog din pasukli. Love Channel Dan. Dan na agad Arnaldo. Padikit please si Joy mga lalabs. Ayan, tamsak dan po kay Ma'am Beng from Jos Lopez. Ayan, Poging Chill TV nagbaba ng bahay. Himurak Kenshin. Ayan, Arnaldo estás conectado. Poging Chill TV nagbaba ng bahay. Joy Galakgakdan from Joms. Ayan. Obet. Obit care daw ni Panoy. Si Panoy Vlog may 10. Love Channel dan dikit po, pabalik dikit po. Salamat from Obit. And Madam Love Channel, dan na po si Obit sa'yo lalabs, Madam. Pasuklian na lang po si Obit. Ayan.
Bing Pasokli po from Puging Chill TV. Ayan, Madam Beng. Arnaldo, may bakas na ako sa'yo kanina pa, idol. Arnaldo, return to Pano Vlogs. Panoy Vlogs. Arnaldo. Ayan, Obet, may 10 daw si Panoy Vlogs. Obet. Puging Chill TV, ayan, nagbaba ng bahay. Puging Chill. Visayas Basketball, mega love shout out. Visayas. Ayan, nagbaba ng bahay si Visayas Basketball, mga lalabs. Nablabin natin. Post nyo upload, patamla. The Amazing List done from Jones Coffee, salamat. Salamat, Jones. Visayas Basketball, sige, panoorin natin yan. Si Kabuyaw pala to, ambot manoy. Dayo versus Phase 1, grabe laban, dikit. Ayan, Kabuyaw, nasa bahay mo ako. Panoorin ko to, ambot man, oy. Visayas. Mamaya pa LS mo. The Amazing List done from Jones Coffee, salamat. Ayan, Kabuyaw, pinapanood ko to. Nasaan ka ba dito? Ayan, Kabuyaw. Nasaan ka ba dito? Hindi kita makita. Nagbibideo ka lang ata eh. Sasayaw muna nga ako. Ayan, pinapanood ko yung video mo, Kabuyaw. Sasayaw ako matanggal yung ano ko, sakit ng likod ko ay. Nag-video lang ho. Sabi ko na nga ba, nag-video ka lang eh. Wala ka naman. Ayan, may harang. Ayan, Kabuyaw, may harang ba? Ayan. May harang ka. Two minutes yung harang mo, wait lang, tapusin ko. Kabuyaw Warrior done from Jones Coffee. Dancing with the beat of BLD DJs. DJ Dolenz Remix. Ayan, Kabuyaw Warriors done from Jones Coffee. Ayan, Kabuyaw, ilang minutes na ba to? Aba pala ng video mo, oy. Alisada, nagbaba ng bahay, Alisada. HS Kim TV, ayan, nagbaba ng bahay.
Bye-bye! Mobile Sounds, Pato, Later DJs. Ayan, kabuyaw dan from Panoy Vlogs. Kabuyaw lalas pasuklian si Panoy Vlogs. Na po sa'yo si Panoy Vlogs. Ma'am, out na po ako. Salamat po. Ingat po kayo, ma'am. Sige, salamat po, Ginchil Lalab. Salamat. Pag-ingat ka palagi and God bless. Thank you, Lalab po, Ginchil. Salamat po, ma'am. Salamat din, Lalas po, Ginchil. Padikit, please. Ayan, thank you. Nandyan ka ba, Panoy? Panoy? Fly high butterfly. Ayan, Alisada nagbaba ng bahay. Alisada channel dan from Jobs. DJ Tolets Remix. Sayaw ta, lumit sila. Panoys, nandito ka pa ba, Panoys? Wala na si Panoys. Amor. Panoy Vlogs. Dan, may shout out. Baba ka ng bahay mo, Panoy. Alawad tuwad. TV of Negros Occidental, may shout out. TV of Negros, ayun, may jacket ka na, lalabs. Main mo ba to?
Aidan A. Vlog, Ramadan Karim. Mingalab shout out. Aidan. TV of Negros, may jacket ka na, tamsak host. Salamat sa patamsak mo, Negros. Salamat host and may jacket ka na. Paano ibaba mo yung bahay mo, Lalabs? HS Kim, nagbaba ng bahay. Aidan A. Vlog. Joms Coffee. Baba ng bahay mo, Panoy. Come on. Brochito. Lalabs, Brochito. Tinignan ko yung sinabi mo kagabi. Nabasa ko doon, wala pa daw akong access. Hindi pa siya pwede. Batang Sunstorm, Lalabs. Post, bili ka na pandesal. Saan? May pandesal ka ba dyan? At nagkakape ka ba? Visayas. Pa-support Premier Hostings po. May premier ka na ba ngayon? Sige ba mo? Anong oras yung ano mo premier? Brochito, baba mo yung premier. Panoy Vlogs. Saan ba yung premiere mo? Basta Disco sa Barangay Montilla Mobile Sounds. Si Brochito may premiere, mga lalas. Blablabin natin. Wala pa. Yan na ba yung binaba mo, yan na yan? Wait lang. Get ready to party together with Southern Later Mix. Yung mga lalabs, ano yung nakapin, may premiere. Ayan yung nakapin po, may premiere, mga lalabs. Kamsakan po natin, puntahan natin yung nakapin. May premiere, mga lalabs. Yung nakapin po, mga lalabs, may premiere. Puntahan po muna natin, mga lalabs. Salamat.
HK Vlog, Miguel Love, shout out, thumbs up. TV of Negros, ayan lalags. HK Koniyang Vlog Dan from Bruchito. Bunson Mobile Sound. TWHK Vlog. DJRR Remix. Makisayaw, makihataw, kasama ang PMS Boys, the best. Happy Star, Chingchang yung YouTube channel Dan, from Bruchito channel. Ang haba naman yun, noy. Nasa bahay mo ako, Bruchito, ayan. Dalawa yung nanonood sa'yo ay 3. Kunti lang tao ngayong araw, nasaan kaya yung mga tao nagpunta? Bunson Mobile Sound. HK Vlog pabalik from Bruchito channel. Ayan. Nasa bahay mo ako, Bruchito, Bangon Pilipinas, Tamsak Dan Host. Bangon Miguel Love, shout out lalabs. Kabuyaw Warriors Dan Connect po. Kabuyaw lalabs. So done no more. Hi Vlog Dan Dikit from TV of Negros Occidental. Lalabs main mo ba to? Wait lang ha. Suklian kita, nasa premiere pa kasi ako. TikTok viral, Miguel Love, shout out Tusok Idol. Yan, salamat sa iyong patusok lalabs. HK Vlog pala, ayan, from TV of Negros. Pincam. Anong pincam? Ano yan lalabs number na yan? Anong pincam? Kamgalagay ng number lalabs. Bawa mo lang yung link mo. DJRR Remix. Come on, let's do it, let's do it.
Bangon Pilipinas, ayan nagbaba ng bahay. Bangon Pilipinas yung nakapin po may premiere. This is General Mobile Sound. TV of Negros lalab, Happy Star Mitching yung YouTube channel pabalik. Happy Star, can you return to Bruchito channel? TW sa nakapin idol, salamat. Naka-premiere siya lalab, yung nakapin, nasa premiere pa tayo. Ay ay ay. Montilla Mobile Sound. Makiparty na kasama ang General Mobile Sound. Ayan, Bruchito Junior Siklot Dan from Bruchito, lalab, salamat. Ayun, nanonood sa'yo Bruchito, 4 ha. Ayan, naka-4 yung ano ko, 2 alagad. Si Junaski nandyan. Nanonood sa'yo. Haba ng ano mo, premiere. Bangon Pilipinas, nagbaba ng bahay, lalab, salamat. Ayan. Haba ng premiere ni Bruchito. Yung premiere mo kagabi, maikli lang. Ay ay ay. Oh, Inday. This is General Mobile Sound. TV of Negros Dan from TikTok viral. HSCam TV, Happy Star, nagbaba ng bahay. And lablabin natin sa TikTok viral, mga lalabs. RR Remix. Bangon Pilipinas 227 from Bruchito channel. This is the mix of Haba ng premiere niya. Jesse Mendoza Dan from Bangon Pilipinas. Paru-paro G.
Paro G. Bangon Pilipinas OTW from TikTok viral. Bangon Pilipinas Dan from TV of Negros. Ayan. Isang oras ba tong ano mo? Premiere mo, Brochito? Ang haba. TV of Negros. Ayan. TikTok viral OTW. Ayan, punta ko sa bahay mo, ano? TikTok viral at TV of Negros. Min mo pala to. Na lang. Tamsak uli from Chito, Brother Cheat. Salamat po. Ayan, Sir GM, nagkakape. Dikit pala tayo lalabs. 4 million budget sa barangay. Huwag kalaro. 4 million, 4,000. Sir GM, sige lang. Kumain ka lang, inom ka lang ng kape. Patalo. Kaya mo ba to? Mami Jidan. Da-da-da-da-dan. Anta-da-da-dan. Da-da-da-da-dan. It's Kim, nagbaba ng bahay, Bangon Pilipinas. Tamang-tama yan, Sir JM, pag may pandesal. Be my lady. Para magpatalo, jumbo hotdog. Kaya mo ba to? Lalabat ang sunstorm. Nasa premiere pa kasi tayo. Kaya mo ba to? Boy Spotted TV. Tamsak dikit. And boy, migilag shout out. Gusto ba ng jumbo hotdog? Magpatalo. Tuktok viral, tamsak dating dikit. Tuktok viral. Idol, ayan. Haba ng ano ni Brochito ba? Ayan. Para magpatalo, jumbo hotdog. Live lapagan schedule 9 PM Pinas time. Tingnan natin, main mo ba to? Nakadikit man ako sa'yo. Sa ikalimbang ko na lang to, ano, Boy Spotted. Dikit man ako sa'yo. Kalibang ka to, Boy Spotted, ah. Galaw-galaw, hos. Kata ng likod ko. Ah. Kada lang, wag kang mahihiya. Boy Spotted. Palibagin ko to, lalaba. Kaya mo ba to? Yan, kalimbang na. Para magpatalo, jumbo hotdog.
Bato. Wala ka naman tatamsakan na na live. Hotdog, kaya mo ba to? Boy Spotted TV din from Bangon, Pilipinas. Junior Mal Silalab, Migalab, shout out. New uploads. Ka na lang. Tan tarararan. Junior Mal, tinan ko yung new upload mo. Hotdog, kaya mo ba to? Para magpatalo, jumbo hotdog. Boy Spotted dan sa'yo si Bangon Pilipinas. Ano nangyari sa nakapinoy? Boss ka, boses mo ang ages. Hindi, wow. DJ Sniper Remix. Bangon Pilipinas. Mahaba yung ilis ni Brochito. RJ Mal si Vlog dan from Bangon. Ayan. Bangon Pilipinas dan from Boy Spotted TV. Hola. Kunin ko lang yung aking extension mga lalabs kasi malapit nang matigok yung ating mobile. Wait lang. Boy Spotted dan from TV of Negros. Mga lalas, maglablaban, magdikitan, magsuklian tulad ni Arnaldo na walang sigilang mention. Di naman nagdedicate. Owen, Sir Owen, glove shout out. Sir Owen. Yes! My boy. Yung pusa ko gising na mga lalabs, yung aking baby. Yung baby cat ko gising na. Yes, Maui boy. Sir Owen, Migalab, shout out, Sir Owen. Bilis magdikit naman. Don't do that, Maui. Stop doing that one. Makulitong pusa ko mga lalab. So, say hi to people. Bawang gising lang yung baby ko mga lalab. So, bawang gising lang yung aking baby. Panay tulog. Morning, morning. Tataranta na, tataranta. Biglang mga nalas may buksan ko lang yung pintuan.
Sige. Agaw ko pa. Ay, ano yun, sir? May nakita. Hana, Miguel Love, shout out lalabs, Hana. Sumubo lang si Os. Live Lapagan. Ayan, from Boy Spotted. Bakit nagbunda ako sa bahay mo? Wala akong nakita. Lamlabin si Boy Spotted, mga lalams. Boy Spotted. Makikita ba to dito? Mamaya na lang. Diyan mo lang siya. Sige. Tahu yan, kamera. Kasama niya siya. Magkano? Wow, sana all. Pinalit ko yung dago. Ayan, Hana. Boy Tamsak. Boy Stop. Ano? Boy Spotted Tamsak. Dikit pabalik. 114. Bayad ng bahay. Hana 1 dan pasukli from Arnaldo. Hana 1. Paano ko na to? Hindi sa akin yan. Diyan mo lang. Iwanan mo lang dyan. Ako. Hindi kong gagastusin yun. Ba't ko gagastusin? 6 months worth to God. Itong kumplano to. Hindi bilangin. Ano, bilang mo. Ayoko mamaya na. Baliw yan, host. Papakita ko. Ayan mga lala, magpapa-Gcash tayo. Ayan yung Kung ano, pera ng ano, lalas. Yung pera ng UAE. Ayan mga lalas. Ito yung pera ng UAE, mga lalas. Ano to, mga 50 dirham. Maraming hadiah, lalabs, Hana, sana all. Daming hadiah, sana all, maraming hadiah. Ayan, ganito yung pera, lalabs, dito. Ayan, ganito yung pera dito. Ito yan, ano to, 200 yung, ano yung dilaw. Ito 1,000. Ang ganito.
Hello everyone. Ayan. From Reynas. Bilangin lang natin to kung magkano to. Seven. $1,000. 1 2 1,250. Oh. Oh. Buti ka bang may naip. Ayan, 6 million in the house. Mega love shout out. Magpapaano tayo next week? Magpapa-games. Gumugulong. Sinong gusto ng cash? Next week. Salamat boy from Hana. Bakit 1-4? Pinalik ko nga yung Sana. Dito? Wait lang mga lalabsa, magtitimpla lang ako ng kape. Wait lang po. Timpla lang po ako ng kape mga lalabsa, wait lang. Babalik po ako. Reynas Lalab, Migalab shout out. Timpla lang ako ng kape mga lala. Ano ba pasok pa yan? Di ba ilang araw akong di humingi sa'yo? Pumubunot ako. Hindi mo kasi. Samahan mo. Puan ko sa loob. Kung mo totalahin sinak. Pag kailangan din isa uli. Busy kami gan.
Isang girly na American resident, nagkaroon sa Orange County pero dito siya sa friend. Ang ko sa Mimosa, anak ng ambassador. Only girl ang chika, bebe, ang negosyo door to door. Sumenyas siya sa guard, humingi ng calling card. At ang sabi niya siya daw ay sa Andrew E. Die Hard. So sa likod ng calling card, doon siya nagpasay. At syempre pirmahan ko rin daw ang kanyang bihay. Sinara limousine at ako'y pinabili. Kinuha calling card at nilagay sa kanyang dibdib. Sabi ko, baby, what's your name? Sabi niya, sabi ko, baby, what's your game? Sabi niya, si Olive lang sinabahin, pero sige tubahin, sige tubahin. Gusto niyang magaling para aking usapin, aking asapin. Tinawagan ko 9141 PLOVE, Magnolia Dasmaten 08, it's the place to be. Sa pintuan ako ay nag-isip kung anong maa-achieve. Ang mami nasa Germany at ang daddy ay on leave. Ang pusa niya Siberian at ang aso niya pitbull. Tinur niya ako sa bahay at sa loob may swimming pool. Ang tindi talaga ng bahay kasi may elevator. At ang sabi niya, Ang food fight sa second floor. so sa kwarto pinakita niya ang koleksyon ng Ray songs. Pinakita rin koleksyon ng mga sabi niya, gusto niya jokes and treat. Ayaw niya ng niyayate, gusto sinasubmarine. Si Olive ang sinabahin, pero sige tubahin, sige tubahin. Gusto niya magaling para aking asapin, aking asapin. Si Olive ang sinabahin, pero sige tubahin, sige tubahin. Gusto niya magaling para aking asapin, aking asapin. Guess what you know that night? Yo, sa waterbed. First time akong nakatikim, unang day, unang head. Kalimutan ng house, kalimutan ng food, kalimutan na lahat. You kill my dog, I will kill your cat. Pinagupit ko ang pusi niya hanggang sa mong gigil. Tuloy-tuloy hanggang sabi niya, DJ nang Sniper. makita niya chorizo ko ay nako, kinabay niya. Nagpos, lagay ng sauce, tapos sabay bomba. Kahit balik-balik na rin, ikot-iyon pa rin. Ang sabi niya, Ay, talaga yung soap. umiti siya sa akin, and boy, this is what she said. Di tayo magkakilala, pero parang niliwet. Si Olive lang sinabahin, pero siya di tupahin, sige tupahin. Gusto niya magaling para aking asapin, aking asapin. Si Olive lang sinabahin, pero siya di tupahin, sige tupahin. Gusto niya magaling para aking asapin, aking asapin. Si Olive lang sinabahin, pero siya di tupahin, sige tupahin. Gusto niya magaling para aking Testing nga ano. Tuhan itu.
Ano ko? Two. Ako po. Ilang ganyan mo yun? DJ Sniper. Ay, ganyan din. DJ Sniper. DJ Torrents. DJ Sniper Remix. Ito ng pagkain. Pagkain. Inumin ito. Ada yang baru kalau ngana rindu.
Diba, sabi nga. Ayun. Kasi lapit dyan, ha? DJ Kaya. Sniper Remix. Kamu naman. Tanga tayong pera pa. Sinig naman. Pang-pera, nangangako ka. Siyempre mo yung gastos natin dito. DJ Dolex. DJ Sniper Remix. Sabihin ko.
Hindi tayo suma. Ano na meron dito? Ayan, salamat sa paghintay mga lala. Pasensya na kayo at ako'y kumain. Dayang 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 daya da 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 dan tararan. Yan, Sir James, Miguel Love, shout out. Sir James, Cooking Vlog OTW. Cooking Vlog Miguel Love, shout out. Padikit please. Cooking Vlog Miguel Love, shout out. Matang Sunstorm Lalabs. Nel Navarro Official, tara dikit. Tararan. DJ Dolens. DJ Sniper Remix.
Sam, may love shoutout. Sam Silahis, Ninja Tamsak Hose. Sam Silahis, may love shoutout. May jacket ka na? Sam Silahis, ayan. May love shoutout, lalab Sam. May jacket ka na, lalab Sam. Thank you. Iman tayo ng kape. Ay, ng tubig pala, hindi to kape. Sam Silahis. Yan ba ito si Sam Silahis? Madam Mary Rose, may love shout out. Tamsakdan, madam. Kakain ko lang, madam. Uy, sobrang busog. Sbaon. Sis, bait ni Lolo. Direct na to. Nag-live ako, haha. Ganda. Ano ba yan? Bago? YouTube. Siya naglagay niyan, yung ano mo? Hindi mo inedit yan? Ah, may bago kang account? Ah. Bago pala to, kaya pala sabi ko naka-red. May bago ka palang account. Sana all may pangalawang account. Paguhit. Hindi ko siya pipigilan. Ayan, dinikit ko na yung main ko sa'yo, madam. Naka-direct pang live ako. Si Lulu na naglagay nito yung ano mo? May bago na pala.
Dikit na rin sa'yo ito sis, matagal na. Siya pipigilan. Sabay mo ako, Neil. Walang ganong tao ngayon. Ligo tulog mga saging. Walang tao ngayon. Ano ba ngayon sa Pinas? Holiday ba? Kasi dito holiday ngayon eh. Madam Mary Rose dito sa UAE. Holiday. Dantia Valdez. Kasi di ba ano, last day na ng Ramadan dito sa UAE. Sa lahat ng Middle East. Ayan. Mag last day na ang ano, holiday. Holiday Ramadan. Holiday din dyan sa Pinas, ha? Holiday din dito. Holiday din sa UAE, mga 4 days. 4 days ang holiday dito. 1, 2, 3. At 3 days lang pala. Kasi sa 4 back to work na yung mga tao. Nakadikit naman ako kay Nel. Tamsak Dansis from Mary Rose Nation. Dalawa yung pangalan mo kaya yung isa naka-red, yung isa naka-blue. Parang pamor. Nakakatamad Madam Mary Rose pag walang tao. Nakakatamad walang tao. Tamsak dan Madam. Mary Rose Red Flowers. Parang pamor. Siguro maya-maya mag-out na ako kasi pag walang tao nakakatamad. Madam Mary Rose. Kasi kaya pala walang taong gaano ngayon kasi yung mga tao sa Pilipinas hindi sila nag-YT. Busy sila sa kanilang family. Baka nagpunta kung saan, nag-holiday kung saan. 'Di ba? Kaya walang gaanong tao. Baka sa butuhan wala rin tao. O maya-maya mag-end na ako. Higa ako. Mabuti pang humiga. Mag-ilis ka na ba, madam? Punta ko sa'yo. Ano ba tong oras yung ilis mo? Dantia Valdez, ikaw mag-ilis ka na ba? $38 hours pa. Tagal pa.
Walang ganong tao. Mamayang gabi mag-ilis ako first account money. Ayan. Sige na, Madam Meros, mag-out na siguro ko, Madam. Oy, wala man tao na. Nakakatamad pag mga 5 lang. Nakakatamad pag mga 5 lang, ganun. Sige na, Madam, mag-out na ako. Sige na, everybody. Thank you so much. Bye-bye. Bukas na lang uli. Madam, bye-bye. Tulog na ako.